Ako si Lian. Minsan, iniisip ko kung paano ko nga ba narating ito. Isang simpleng intern dati, umibig sa asawa ng boss ko. Pero ngayon, nandito ako sa Cebu, kasama ang babaeng mahal ko, si Rain. Matapos naming makuha ang hustisya laban kay Harvey, naging tahimik ang buhay namin. Pero hindi natatapos ang laban sa korte. Nagsisimula pa lang ang laban sa puso ng mga tao, lalo na sa pamilya. Isang gabi, habang magkayakap kami sa kama, bigla siyang nagsalita. Lian, naisip mo na ba kung saan ka titira sa future? Napangiti ako. Saan pa ba? Kundi kung nasaan ka naroroon. Humiga siya sa dibdib ko. Nakatingin sa kisame. Gusto ko ng bahay na sariling atin. Yung walang alaala ng sakit. Yung tayo ang gumawa. Hinaplos ko ang buhok niya. Ikaw ang architect at ako ang sidekick mo. Tumawa siya. Ikaw ang inspirasyon ko. Pero hindi ganun kadali. Kinabukasan, tumawag si Mama. Lian, kailan ka uuwi dito sa Laguna? Magpapasko na. Ma, kasama ko si Rain. Pwede ba siyang sumama? Siya ba yung asawa ng dati mong boss? Yung iniwan ang asawa? Tahimik ako. Anak, hindi ko alam kung kaya ko pa yung tanggapin. Hindi ko alam kung anong sasabihin ng mga kapitbahay. Pero ma, mahal ko siya. Pero babae din siya. Oo ma. Pero anak, ang hirap naman. Nabitawan ko ang phone at napaluha ako. Nakita ko si Rain na naghahanda ng dinner. Lian, okay ka lang? Hindi ko na kinaya. Niyakap ko siya sa likod niya. Hindi pa nila kaya. Hinawakan niya ang kamay ko. Mainit at matatag. Bigyan lang natin sila ng oras. Hindi natin sila pwedeng pilitin, pero hindi rin natin sila iiwan. Hinalikan niya ang pisngi ko. Ako, hindi kita iiwan. Hindi rin naging madali kay Rain. One weekend, tinawagan siya ng kuya niya. Rain, narinig ko yung balita. Naghiwalay na kayo ni Harvey. Tapos may kasama ka raw na babae dyan. Si Lian. Kasama ko siya ngayon. Mahal ko siya, kuya. Mahiya ka naman. Kumakalat na sa Facebook. Hindi mo ba iniisip si Mama? Kuya, ilang taon akong sinasaktan. Pero wala kang ginawa. Ngayon na masaya na ako, ipagkakait mo pa. Hindi ko matatanggap yan. Huwag ka munang uuwi rito. Tahimik si Rain. Binaba ang tawag. Kinagabihan, magkatabi kami sa kama. Pareho kaming umiiyak. Yung pamilya ko, ayaw sa atin, sabi ko. Yung pamilya ko rin, bulong niya. Pero hinawakan namin ang kamay ng isa't isa. May sarili tayong pamilya. Tayo. Buo pa rin tayo. Nagdesisyon kami na kahit wala pang suporta galing sa mga pamilya namin, hindi kami titigil mangarap. Lumabas kami kinabukasan para maghanap ng lupa. Nag-drive kami sa bukid. Kulay green ang paligid. Tahimik. Dito, sabi niya, dito ko gustong magtayo ng bahay. Sa lugar na walang alaala ng nakaraan. Sa studio namin, pinlano niya ang blueprint. May malaking bintana sa sala, para raw lahat ng ilaw papasok. May balcony na gawa sa kahoy, kung saan kami magkakape tuwing umaga. May garden para sa mga halaman ko. Isang master's bedroom na may malaking kama. Para may space kang yakapin ako, sabi niya. Natawa ako. Hindi kita bibitawan kahit maliit ang kama. Habang nagtatrabaho siya sa blueprint, lumapit ako sa likod niya. Inamoy ko ang buhok niya. Ang bango mo naman. Lian,
Huwag ka munang magulo. Hindi kita ginugulo, sabi ko. Hinalikan ko ang batok niya. Napasinghap siya. Lian, bumaba ang halik ko sa balikat niya. Ang dami mo pang gagawin, pero ako muna. Tumawa siya. Sira ka talaga. Pero humarap siya at niyakap ako. Naglapat ang mga labi namin. Mainit, mabagal, matamis. One evening, after finalizing the design, dinala ko siya sa terrace. May ilaw na fairy lights, may maliit na cake na binili ko. Lian, ano to? Tanong niya. Nakangiti. Lumuhod ako. Rain, alam ko ang dami nating pinagdadaanan. Sa pamilya, sa trauma sa ex mo, pero gusto kitang makasama habang buhay. Hindi man kasal sa simbahan, pero sa harap ng Diyos at ng sarili natin. Rain, will you be my partner? My forever? Naluha siya. Lian, oo. Mahal na mahal kita. Tumayo ako. Hinalikan ko siya. Mahigpit at mainit. Nalaman ng pamilya ko. Anak? Kasal? Sa babae? Ma, please. Wala na akong ibang mahal. Si Rain lang. Tahimik si Mama. Tumayo. Lumapit sa akin. Hinawakan niya ang pisngi ko. Masakit para sa akin bilang ina. Pero mas masakit kung hindi kita tatanggapin. Anak kita. Kahit sino ka pa. Kahit sino pa ang mahal mo. Niyakap ko siya. Umiiyak ako. Salamat, Ma. Sinubukan din ni Rain. Tinext niya ang kuya niya. Kuya, sorry kung ikinakahiya mo ko. Pero masaya ako. Sana makita mo rin ako bilang kapatid mo pa rin. Matagal bago nag-reply. Uuwi ako sa Cebu. Kikilalanin ko siya. Dumating ang kuya niya. Medyo seryoso ang muka. Ako si Lian. Inabot ko ang kamay ko. Tinitigan niya ako. Tahimik siya, pero tinanggap niya ang kamay ko. Alagaan mo siya. Opo, habang buhay. Nag-groundbreaking kami. Naka-hard hat si Rain at nakangiti. Ako naman, taga-abot ng tools. Architect mo ko. Ikaw ang kontraktor. Biro niya. Naghalikan kami. First night sa bagong bahay. Wala pang furnitures. Sa sahig kami natulog. Nasa sleeping bag. Magkayakap. Lian, bulong niya. Huwag ka sanang magsasawang mahalin ako. Hinalikan ko siya. Dahan-dahan. Naging mainit. Naging malalim. Hinubad ko ang shirt niya. Hinaplos ang balat niya. Walang pagmamadali. Walang takot. Langit ang saksi. Inimbitahan namin ang pamilya, ang mama ko at ang kuya niya, pati ang mga pinsan namin. May kainan, may halakhakan. Paglipas ng panahon, puno na ng halaman ang garden. May swing kami sa harap. Tuwing hapon, kape at yakapan. Tuwing gabi, kwentuhan at halikan. Hindi laging madali. Minsan nag-aaway pa rin, pero lagi naming pinipili ang isa't isa. Minsan, nakahiga kami sa veranda, nakatingin sa mga bituin. Naalala mo yung dati. Takot tayong umamin. Takot tayong magmahal. Ngumiti siya, pero pinili natin ang tama. Pinili natin ang pag-ibig. Nakatayo kami sa pintuan ng bahay. Ako at siya. Parehong may hawak na susi. Binuksan namin ng sabay. Malinis at maliwanag. Puno ng alaala ng sakit na nilampasan. At ngayon, alaala ng pagmamahalan. Sa likod ng pinto ng aming bahay, may dalawang pusong pinili ang isa't isa. Hindi perpekto, pero totoo.
at handang magmahal habang buhay. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye.